Lab, pagka ha? Lab, bantay, Lab! Uli, ito, Gino, uli. Ako kikantawan na ka, ha? Kung anong nihunong pamangka? Ayaw ka yan! Hindi naman ko din mapapigyan! Islami ay, gumimutang kugo na ning kahoy, gimoy. Ayaw! Sakit niya na! Na! Pero nga, nagunay mo sinutan, gimo, kay mo totoo nagkita na. Tatay mo na lang! Awan ko mo na nakada! Palaong ka! Pero nga, nagunay mong naong gimo, basin masamot nagkaguba, maiguan ning binugha. Ayaw ka niya! Lakot na kayo! Wala makagyan sa! Na! Ay, kung lagot-lagot ha, bunal ko nis mong naong ron. Sulaya! Mura makagdili ko ni mo banan! Napali ko'y bayot nga ba na, amawa ka? Hoy, gimo, pagtarong na good be, buntis ko niya, ikaw nga maan niya, maging anak ka. Kung saan na gusto ni mo, ha? Nga maglalaki ka. Pila na ni katuig, sige pinangayon ako si mama, nga maglalaki tapos wala pag yun. Dali naman ko na ako ni mapungan-gan! Tanawa na gunay mong lawas, oh, ang kig na kay ka, sige kag panglaki. Nilalawang ko nila kung bang siksikan! Siksi sa imong naong, mura na magani kag lapay, napay wait, bitay. Ano nga, gasap sa palag-lalaki! Namiyay dyan ni mo puspusan na ning kahoy, gimo ay. Wala ta ko draki, nisa ko ay glakaw. Yate ni tawahan na nawahan na po, magkita lagi ti karon, tang kuguon na puti ka. Lab, anong samang ka? Anong naguba ng puday mong naong? Kanihara ko pinaabot sa imuha ba? Anong karon pa man ka? Alam ko, Bella, ko makasagot na pera, takpan ako! Lab, karon nga, gunay mong sinuutan, Lab. May kagidlay, man taon ka, oy. Alam nga, nagkibis ko apa na kayo ko kanina. Gidumok lang mo ko, Dabla. Aw mo, din, samot na nagkagubay mong naong. Nyawa ka na unsa. Sakit ka na rin, oh! Adria, kisa na nga to, be. Wala na. O, di ba? Kusugig power akong kiss. No, pa man. Dali, oh. Ang bibi, ato na pong kisan, be, para maulian ka. Wala na pa. Nya, naulian na ka. Nya, okay na ka. Nya, happy na ka. Oh, happy na ko. Kay kauban na di ka. Ay, lagi pagmugot lagi. Happy na hod ka. Lainag, naong ni mo ma-happy love, no? Lainag, ni mo. Bitay na pong mo ito. Tina, gina, ay nag-cry. Okay. Sige, tilaan na ganyo. Maugin ako paborito ba? Hoy, gino! Yate, yung